So, nandito tayo ngayon sa Gubat sa Ciudad, sa Caloocan, no? Sa under MECQ, ipinagbabawal pa yung pagliligo, pagsiswimming, lalo na yung pagkakaroon ng maraming mga tao. Pero sa ngayon, pasin ninyo, mga bata, sige. Malalike pa kayo eh. Ate, bawal pa kayong maligo, di ba? Pero bawal pa po kayo maligo, di ba? Hindi ba kayo naniniwala may COVID pa? Sir, para saan niyo ho yan? Para saan yan? Alam nyo ba na bawal pa mag-swimming doon? Ang may MECQ, sir? Hindi nga lang. Okay. So kanina na-videoan natin na punong-puno nga yung mga swimming pool na yan. At hinayaan itong resort na mag-swimming yung mga residente, yung mga dumayo rito sa Gubat sa Ciudad. Bagamat ipinagbabawal pa under MECQ ang pagkakaroon ng pagtitipon, paliligo, ay hindi po napigilan yung volume ng tao. At sila po ay dumayo rito. Ang iba ang katwiran dahil Mother's Day, pero nalimutan na nga po na may COVID at patuloy pa rin po yung pinatutupad ng mga safety and health protocols. So marami tayo tinanong kanina rito, medyo nagagalit. Dahil ba't daw sila malakikaya naman? Bakit daw kailangan paalisin sila habang sila ay nagsasaya? At yung swimming pool kanina, punong-puno to ng tao. Marami ngayon dumayo. Siguro yung iba hindi rin nasabihan na bawal pa or nalimutan dahil celebration ng Mother's Day. Dito sila nag-celebrate, nag-picnic, nagkainan, nagkasiyahan. Napuno ito, punong-puno to ng tao kanina. So, karamihan ng mga nagsiswimming, nagpulasan ng dumating dito yung mga pulis. Pero maghapon na silang nagbabad, nagtampisaw dito. At nakita nyo sa mga tricycle na manilin, yung mga kasama mga bata, siksikan. Ma'am, hindi nyo ba alam na bawal pa maligo? Basta, yari ka na. Buwa ka sa atin.
Hindi naman. Hi sir, ano mga nakakita natin dito kanina sir? Ano nangyari? Nagkakagulo. Eh, wag na kayo pupunta dyan! Wala. Huwag mo papabayaan yun, sir. Ayun, yung sumunod sa kanya eh. Ayun, oh. Ayun, huwag mo, sir. Ayun, yung sir. Ayun, yung may tato na yun. Nakanilaw. Wag, ayun, oh, yan. Huwag mong bibitawan yan. Ano? Ay, nagkagulo na. Ah. Ben! Tangina na yung bukas na ito. So nakita nyo, dugoan yung cameraman ko. Oh, ayun oh, kita nyo. Dugoan si Arnel. Ayan. Napatukan kasi yung isa namin, kaya naman camera niya. Hindi ba natin nag-iingat? Huwag niyo ilapit kasi, sir! May nagkaka-complain. Sama muna kayo lahat. Sige na. Sumama muna, mga sir. Sige kayo sa amin. Wala yung hawak niyo. Sige sa amin. Ay, mga bilang! Sama kayo lahat dito! Magkano ba yung sumama mo? Sa kaya mo kasi! Yung kasama nila
Nay! Nay! Oy! Oy! Nay! Ah, di ba? Yung swimming pool yung may kasalanan. Ay, sugatan ka kasi sa ilong, dito sa mata. Ano po ba nangyari? Bakit po kumakas na ganyan? Pati yung babae sila sasaktan nyo. Sasaktan ba? Oo, nanakaak mo, oh. Kaya nakakas ng kami rin. Inang babae mo, hindi naman nakamalas ako kung hindi mo nakapas. Dito ko na. Oh, tata. Oh, kuya, tumakas na oh. Nanay. Oh. Ayun na, tinatakas na oh. Kuya, tumakas na oh. So, sarado yung cameraman namin. Duguan yung mukha. Nakita ito si Arnel. Ayan. Paano ka ba? Oo. So, kinukunan niya kasi yung mga nagsisilabas dito sa resort. Nagalit. Ayaw naman ko na ng video. Ayan, sinuntok. So, patuloy yung tag ng dugo. Ayan. Wala pa kayo mga ano?